Dapat si may Fransya. Ha? Baka doon namin ulog. Ayan, Angels, thumbs up, Dan Miglab, shout out. Mr. Jadin Miglab, shout out. And Yumi Romilalab, thumbs love down. Ayan, thank you so much, my friend. Don't forget to give me likes, everyone. Thank you. Pinabalik sa ATM. Where's my pen? Kumusta, Lalab? Okay lang po, Yumi Rumi. Kung maganda pa rin, katulad mo, maganda. Thank you, Lalabs. Hello, Lalab Angels, 2111. Short patamsak. Sige, tamsakan natin yan, Lalabs. Glad to hear that maganda. We're same maganda, Lalabs. Yumi Rumi. Million Miglab, shout out. The modern one, Ayala Transport. Makati is now open. Nasa bahay mo ako, Mr. Jenny. Pinapanood ko yung bahay, yung ano mo, video. May harang ka. Nurin, tamsak shout out sa lahat ho, sa Islands Kiat dito sa baba. Good morning. Lalab Nurin, good morning, Lalab Miglab, shout out. Ayan, Mr. Jadin. Palike naman ako, Mr. Jadin. Ayan. Who wanna bartiran 10 banana with me? Ayan, mga Lalab, baka meron kayong mga banana dyan na extra, pwede kayong mag-barter. Ayan, si Yumi Rumi may 10. Nurin Miglab, shout out. Nurin Lalab Miglab, shout out. From Yumi Rumi. Ayan, Jeff Mendoza, Lodi, pwede pa flex main account ninja ko lang to. Jeff Mendoza, Migalab, shout out, Lalab, bigyan kita ng jacket. Ayan, Lalab, meron ka ng meron ka ng jacket. So, Yumi Rumi from Nurin. Ayan, Mr. Jadin, 2 minutes watch yung video. Ayan, Jeff Mendoza, nagbaba ng bahay. Ayan, sana. Tingnan natin. Nurin, what is your main channel? Nurin, wrap your link, Lalab. Yumi Rumi will connect it to you. Thanks for wearing my jacket from Jeff Mendoza. Ay. Mamaya ka na, Lalab. Si Yumi Rumi muna pala yung nauna.
Salamat maganda. Yan from Yumi Rumi. You're welcome, lalabs. For sure, maganda. You also maganda. Yumi Rumi, we're same. Yumi Rumi, ninja ko lang to. Pasuyo mo sana if kulang full wash for anti-lagas. Kay white tea po sana. Ayan. Sino ba to si Jeff Mensa? Si Joselito Mendoza. Lalabo Silito, connect mo yung main mo, lalab. Ayan, i-connect ko rin yung main ko sa'yo. Jeff, what's the meaning? I don't understand. Jeff Mendoza, mag-English ka daw. I said, Yumi Rumi. Jeff Mendoza tell you that you connect to him. Then after, he will return it to you. Ayan o, Silito, nasa bahay mo ako, Silito, full watch. Wait lang from Jeff Mendoza. Wait, I use translate. You are using Google. Ayan, si Norin nagbaba ng bahay. Norin. Yumi Rumi. Ayan, Norin already dropped her link. Full watch Silito sa bahay mo. Mermaid Sky Gaming, mega love shoutout. Napunta pala ako sa iba. Mr. Jadin, dan po ako sa iyo. Pasukli po please sa binaba kong link. From Norin. Jeff Mendoza is ninja and you wanna I visit you at the link. Yes, lalab. Connect to him, lalab. Yumi Rumi. Gonna watch your video, Yumi Rumi. Ayan, si Yumi Rumi, naka-main channel yan, lalabs. Yumi Rumi. Short video. North Tiger Bakas from Yumi Rumi. Yumi Rumi, I'm telling you, co-participants be organic participants like me too for anti-lagas. For IT. Thanks, Yumi Rumi from Norin. Bilis eh.
Tama ba grammar ko, host? Trying hard eh. Okay lang yan, lalaintindihan niya yan. She'll understand Jeff Mendoza, no problem. Joselita Mendoza Jr. done with Bakas from Yumi Romi. Mga lalab, pa-share naman yung live ko lalabs para dumami tayo. North Tiger, walang anuman. Ayan, she know how to speak Tagalog but little. Understand. Haha, iya. Manay, just we are. Mega love shout out po, Manay. Kumusta na po, just we are. Ang Cocomelon. Cocomelon, wala nang Cocomelon lalab. Bumagsak na. Hello everyone, nice to meet you everyone. Agag from Lisongsan. Ayan, like 6. Thank you so much, lalab Lisongsan. Thank you my friend, thank you. Norin, Skypot na rin, same account po, 897, naging 898 yan kasi pinulpak ko from Jeff Mendoza. Ayan lalab, maraming salamat. Ayan, 6 million mega love shout out mga lalabs. Mga lab, share naman yung live ni host. Ayan, thank you so much para dumami tayo mga lalabs. 6 million in the house and 6 tamsak. Thank you so much, everyone. Ayan, tulong nyo na yun kay host, mga lalabs. Pa-share naman ang live ko, mga lalabs. Ayan. Manay ayuda from Just We Are. Lalab, hindi ako makaayuda ngayon, lalab, kasi yung alagad ko, lalabs, is napalo. Napalo ni Lolo Lalags. Di pa ako makadikit. Ayan. Lisongson, his veterinary is not organic participant host. Ilang beses ko na yan naka-co-organic participants. Budol yan, anti-biyaya lang yan, madalas. Ayan, we. O nga lala, promise. No joking. Di pa ako lalab makadikit. Ayun isang mobile, oh. Not joking, just we are. Angels, nagbaba ng bahay. Dan na po ba kayo nakapin? Next tayo, next. Ikaw nga lalab mo kayo na sa akin, just we are. Di pa ako makapagdikit lalabs. Joselito Mendoza Dan from Norin. Joselito, pasuklan na lang si Norin lalabs. Dan na sa'yo. Post do you see ghost and I can show you. I have showed you. OMG, you can drop lalab and I will see. That one is real. Yumi Rumi. Drop link lalab. I'm gonna watch.
Copy, wait lang. Nakita ko na nga. From Jeff Mendoza. I want to see Yumi Rumi. Lason mong halik milk cover. Wait, from Yumi Rumi. Okay, lalab, no problem. 3 million Migulab shout out. Parang Muslim si si Just We Are. Muslim ka ba, lalabs? Similar with real. Ghost short. I'm gonna watch, lalab, ha? I'm gonna watch. You can see now sa lahat. Ayan. Norindan sukli to you from Jeff Mendoza. Ayan, mga lalab, palablab din ako sa aking mga binababang bahay. JYTC lalab, palablab po, bakas lang para mabalikan. Salamat. From JYTC. Yumi Rumi, I'm watching, lalabs. Your ghost short. Oh my God, scary. OMG. I'm scared with this. Maybe if I watch this one, if I sleep, I can. Oh my God, Yumi Rumi, I can watch. I play all but I can watch. Masaway ka. Ayan, 3 million Migulab shout out. Okay, Jeff, sabihin ko kay Kuya North Tiger. Angels, lalab, nandito ka pa ba? Angels? Yumi Rumi, yeah, I'll visit your channel also. Ayan, Angels, nasa bahay mo ako, Angels.
Ayan, meron kang harang, Angels. Ayan, harang mo. I hope tonight you doesn't have bad dream after so goes. That's why I don't want to watch like that, Lalab. I can't sleep. If I sleep, maybe I will dream your video. Scary. I don't like ghost movie, no? Karin Garbo, patamsak dikit po please. Sa premiere from Karin Garbo. Muning Lalab, Migalab, shout out Muning. Tamsak ho, sa tayo ng tubig. Aris, Juarez, hello, bambang bum bum. Aris, Juarez, Lalab, Migalab, shout out, Aris. Usita, you're from Maripusita. You're from which country, Aris? Migalab, shout out to you. You are new. Thank you so much for coming. Aris, I'm gonna give you moderator for coming my live. Thank you much. Santano Maitra, Migalab, shout out. How are you, my friend? Long time. Aris, you have no moderator, Lalabs. Ayan, Nels. Dan, watching. Norin, baba ka ng bahay, Lalabs. Saan yung bahay mo, Norin? Harang Yumiromi, will you please call me? Brichito channel, tamsak, raid, follow, watch, and leave a comment. Sige, Lalab, live streamer yan, Chito Lalabs. Naglo-loading na naman. Harang Dan from Yumiromi. Harang Dan from Yumi Rumalalab. Thank you so much, my friend Yumi. B-Boy TV 3450. Hello, Hoss. Hoss, I have to go. Nice to meet you. See you. Have a nice day. Okay, Yumi Rumi, thank you so much, Lalab, and God bless. Rian, ano ba yun? Sabi ni Rian Castor Dan Dikit. And tamsak sa premiere. Karen, ayan. Rian Castor, tamsak Lalabs. Ganda naman ang bahay na yan. Walang anuman from Yumi Rumi. Hello, host. Lalab Migalab, shout out. Dana naman si Francia. Napadaan lang, oh. Sige, Lalab, salamat sa pagdaan mo, Lalab. God bless. Ryan Castor, Dan tamsak sa iyong bahay, Lalabs. Islandsky, Winatch Kubida ang saya mo, host. Favorite ko din kasi yun, eh. Pag may sound ako, every Sabado sa PNR project. Sana all. Noon yung Lalab, ngayon hindi tayo nakakasweldo, Lalabs. Wala'y sweldo si host.
Ano pa tayo nilalab? 2 months ago. Ngayon walay. Jeff Mendoza. Huwag kami host, iba na lang. Wala, walang sahod ngayon lalab, wala. Last month, wala. Hindi ka naman makasahod pag di mo na-reach yung $100. Baka ikaw, Jeff. Baka ikaw sumahod. Ako wala talaga. Promise. Wala sweldo lalab, no joking. Sana nga makasweldo pandagdag gastos. Adam Official, Mega Love, shout out Adam. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalabs. Padikit po from Adam Official. Ayun, lalab, salamat, lalab. Mega Love, shout out. Ayan, pa-watch naman ako lalab sa aking short video. Kulang pa ako ng ng 2,203. Matagal na ako wait monetization sa ko. Behind my slight viral, mag 2 years na mukbangers kasi si YTE. Kulang ka pa ng 2,203. Jeff Mendoza, ganito gawin mo lalab sa gumawa ka ng ibang account na hindi gagamitin yung account mo ginagamit ngayon ha. Tapos sa ibang mobile mo sa ilagay yung ninja mo. Tapos i-play mo yung sarili mong video, lahat ng video mo ilagay mo sa playlist. Ilagay ang playlist mo lalab, then play all. Tapos times mo. Araw-araw mo i-play lalab, every 2 to 3 days check mo, nataas yung WH mo. Sarado mo sana. Pag kumigbakal, iyan ako. Si Francia ti talaga nag-iyan ma. Oo. Di mag-yan. Luwas. Luwas ni. Bangkok Life, Mega Love, shout out my friend, Bangkok Life TV, how are you? Nanani. Anak, ayan. Gising na yung baby ko. Tumayan, Mega Love, shout 11 thumbs up. And Mike Kilson, aka Mike.
Binabay ni Aliensky Vlog mga lalab, palablab din pa ako sa aking member. Ayan, Michaelson aka. Salamat po sa 2 million in the house. Adam Official, Tamsak Raid, sukli naman dyan par, iwan din sana bakas. Adam Official. Dan po ayan si Jeff Mendoza. Ano namang meron dyan? Ano yung Bible? Bubunay ka ma? Bigunayin mo yan, gurang mami, Bible. Infinite Kids Lalab, big love, shout out. Tamsakti, salamat po sa Tamsak Lalabs, Infinite Kids. Salamat, salamat. Ayan, salamat sa 12 Tamsak, everyone. Thank you. Bangkok Live TV, done to you, Lords, the organic participants. Please leave a comment for Anti-Lagas. Sir Brochito po, Miguel Love Shout. Good morning po, Sir Brochito. Sir Brochito, Tamsak. Salamat po sa patamsak. Good morning, kagising mo lang ata. Alas 9 na.
Luto sa kawayan. Ay, Diyos ka. Masarap kaya yung ano, magluto ka sa kawayan yung gamit. 'Di ba? Kasi nga masarap 'yon. Sabi mo lasang kawayan, loko-loko sa Cebuchito. Eh. Ay, Diyos ka. Cebuchito, ano bang oras yung ano, pwede mag-upload ng short para mag-viral? Di ba parang may oras yun? Or anytime naman? Infinite Kids full watch and leave a comment from Jeff Mendoza. Di ba pwede rin araw-araw mag-upload ng short? May sarado mo sa nasan ano? Ang mga luwas. Lisongson, my friend, thank you. Ari Suarez, how many your current subscribers count? Drop your link para direct to your channel. Ayan, Paguto channel ko, kaya bakas ka dito. From Jeff Mendoza. Ganun kasi yung lalagta ko sa bukas, sinasilip ko lang.
Rian Castor, Tamsak Raid. Ayan, from Jeff Mendoza. Batang 90s rap. Adam Official, padikit po from Adam. Ayan, padikit naman ako si Adam, mga lalabs. Ayan, Adam, nasa bahay mo ako, Adam. Adam Official. TikTok trending. Yan na ba yung bahay mo? Nasa bahay mo ako, Adam, ha? Cyprus, ma'am, new beer, Bartiran Putin 2030, available po. Ayan, mga lalab, si Cyprus, may available, mga lalab, 10, 20, 30, 40, 50, available. Baka meron ka dyan, Jeff Mendoza, pwede kayo mag-barter ni Cyprus. Yan, bigyan kita ng jacket, lalab, Cyprus. Jeff Mendoza, baka may alagad ka dyan, lala, pwede kayong mag-barter. Ayan, dikit na sa'yo, Adam Official. Rodi Rahita, 7:16 p.m. Central Time. Rodi Lala, Migalab, shout out. Tayo, 10, 20, 30, 40, 50. Lalab, hindi ako makapagdikit ngayon, lalab. Napalo yung alagad ko. Pahinga muna si host. Hindi ko madikit yung alagad ko, lalab. Kung pwede lang, sayang. Kahit 20 pa. Wala kasi Android phone ko ngayon, ipon pa pang-buy sa PNR project. Cyprus ka, malalab, di pa ako makapagdikit. Ayan, Adam, nasbay mo ko, Adam. Kung pwede lang, lalag, sayang, makasampu sana. Paano ka makagaling, ma? Ma. May nagbabible na sa labas, mga lalab. Ikot muna ako, wala siguro kalaban. Sige, lalab, umikot ka muna. Cyprus, sige na, lalabs.
Dandaan sa pag-ikot, baka mahilo ka. Nels Polish, leave a comment for anti-lagas done to you from Jeff Mendoza. Lalab, Nels TV, pasuklian mo si Jeff Lalab ha. Magbakas ka lang Jeff para masuklian ka niyan. Mga wait lang mga lab, mag-CR lang ako ha.
Sanay ka. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Good morning, my friend Islandsky Vlog. Mudaing channel. Lalab, salamat. Thank you, thank you. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Nag-ZR lang si host, mga lalabs. Mudaing lalab, thank you. Bibi, dyan sanay ka, Bibi. Likot naman ng baby na yan. Naman. Ha? Ano? Habang nag-live ako mga lalab, nagtitindera pa ako. Kaya palis-alis yun kasi may bumibili. Wait lang, 1 minute, wow. Wait lang. Ano ko na bakal, bebe? Nag-wielding na. Wait lang po.
And mga lalab, pasensya na kayo mga lalab kasi may nabili sa tindahan. That's why every time I go there, I come back, I go there, I come back. Wala kasing bantay sa aming tindahan. Ay, salamat Panginoon. DJ Jonas. Ayan, 10 million. May galab shout out. Sana ay may 10 million. Studio Chippy Lala, big love shout out. How are you, my friend, Studio? Big love shout out for Melon in the house.
2050 from Leodel TV. Ayan. Sir Leodel, may love shout out po. Sana all my 2050. Umalis na si ano kanina, nagbabartir. Sir Leodel, thank you po. Ayan, yan, may love shout out. Studio Chippy Lala, thank you. Don't forget to give next, my friend. Studio. Ayan, 6 million. Thank you so much po. Palike naman po ako sa aking live, mga lalabs. Po, ayan, nagbaba ng bahay. Panoorin natin. Ang laki na pala ng bahay ni Sir Leodel, 15K. Matindi ang laban nila. Haha, ayan. Sa 15K na pala yung bahay mo, Sir Leodel. Ang sipag mo kasi. Sana all. Ako kasi Sir Leodel, hindi ako gaanong nakakabanana. Kasi alam mo, ano kasi, buntis si host. Malapit na po akong mga anak. Naghihintay na lang ako. Kabuwanan ko na ngayon, mga lalabs. Di lang halata kasi nakaupo. Minsan kasi nakakatamad ba? Nakakabuntis pala yung whitey, mga lalabs. Next week, sunod na live ko, makikita nyo na yung baby ko sa live. Studio Lalab, thank you so much, my friend. Ayan, 4 million, 16 thumbs up, thank you po. Ayan, salamat po sa 4 million in the house. Thank you so much. Mga lalab po, watch naman ako sa aking short video. Wala pa pong 1 minute, mga lalab. Ito ibababa ko po. Yung short video po ni host, mga lalabs. Pa-watch naman ako. And mga lalab, yung aking short video po, pa-watch mga lalabs. Wala pa pong 1 minuto yan.
At sa 4 million mga lalabs. Nag-wielding nata sa kabila. Ang butman yan. Studio Chippy, my friend, thank you. Mga lab, pawas naman ba ako sa aking short video yung nakapin po? Ayan. Wala pang 1 minuto yan. Ano ba kalon? Barya yan, bibe? Ha? Ano ba kalon? Wait lang mga lalab. Ano kung ano yan? Dali-dalian mo. Studio Chippy, friend. $100. Ayan, 2 million, Miguel Love Shout. Ano ka to, bibi? Anong binili, bibi? Anong binili nun? Magkano sinukli mo? Ah, okay. OMG. J-Dog Lalab, Miguel Love Shout out. Ano? Wait lang mga lalab sa. May bibili lang po kasi tindahan namin.
Angels lalabs. Bibi, saray ka. Chrislyn Channel, thumbs up dan lalab. Chrislyn, gilab, shout out. Salamat lalab sa patamsak, Chrislyn. Ha? Ano? Barya. Daman barya pa. Nagsaod si mama, dinara. Di ba naggalin? Pagbalik. Kumusta lahat dito? Okay lang lalab. Salamat, Chrislyn Channel. Pabarya daw. Sabi ko dito, hindi ka magparasunod sini. Nalog na. Mamos as ako, Mamonica kahit may copyright claim. Lalab yung copyright claim, maan mo naman yan eh. I-mute mo lang. Mamomonica niyan. I-ano mo lang siya lalabs. Ano ba yun? Pwede lang ba yan i-mute? Yes, pwede po i-mute. I-mute mo na lang lalab, wag kang mag-delete. Wag mo delete. Ano lang, mute mo lang yan lalabs. Di mo may pagpipilian doon?
Pira. Yung ginagalawan. Oh, Kristen, i-mute mo lang. Huwag kang mag-delete lalo sa'yo ng WH mo. Namumute naman yan. Okay lang yan. 09 70 31 53 1 88. Regular 20. Ng laban. Dabarya. Baru pagtinda. Tindahan, wala kasing bintay eh. Ano minili? Paninda. Walang tao. Alis-alis si host. Lisongso na lang.
Chrislyn Lalabs. Yan ba yung ano mo, Lalabs? Yung copyright? Ano ba yun? Kasi meron akong 7 hours video na na-copyright claim. I-mute ko lang yun. I-mute mo lang yun, Lalabs. Huwag mong burahin. Sayang ang views mo, Lalabs. Oy. Kasi meron din naman akong mga copyright. Okay lang yan. Mute mo lang yan. Walang problema yan. Basta naka-mute. Baka naka-copyright ka doon sa music. Huwag kasing gagamit ng ano, ng merong may-ari. Kasi nadidetek yan ni Lolo. Mute mo na lang, Lalab. Huwag kang mag-delete. Sayang. Sayang yung ano mo, watch hour. Linisin mo yung ano mo, yung channel. Yung check mo ano, yung mga content mo kung meron ka mga copyright, ipag-mute mo lang yan. Hindi yan sis, live ko yung may copyright. Kailang yung Lalab, normal yan. Ako nga, lagi man akong naka-copyright. Mute mo lang yan. Mawawala ng ano yan. Ano yan, bibe? Nasa sobra 1.5. Ano? Okay. Okay lang yan, Chrislyn. Ano to, baby? Tubig. Pera di. Kita ko lang bera ni mama. 1,459. Oh my God. Okay, dumating na yung bill ng ano tubig. Ang laki-laki, nasa 1.5. Kasi sabi ng ni search ko no copyright claimer daw Ayan mo lang yan, Lalabs. Basta i-mute mo lang yan. Hindi ka yan magka-problema basta naka-mute. Angels, ayan, nagbaba ng buy si Angels. Hello, Angels, ayan, from Chrislyn Channel. Ayan, 5 million, Miguel, shoutout 7 thumbs up, 17. Thank you po. Nag-wielding na sa kapitbahay. Ang asar. May nabili, bibe? Bibi, may nabili? Ano yon? Ano binibili, bibi? Alin, ilan?
13 dalawa. Pasin tayo, bibi. Lang mga lalabs kasi may nabilas tindahan. Wala kasing bantay. Wait lang po. Hirap nang naiiwan eh. Toto. Ha? 30 mo. Balik-balik ako na. Asar.
Hindi na ako nakapag-live ng maayos. Ay, naku ha. Kasi mga lalab, pag may nabili na, punta ako sa tindahan, tapos balat naman dito. Ay, naku. Madam Regina, Miguel Abishat po, salamat po sa patamsak. Mamaya po magpunta ako sa live mo. Pangista nga ako. Mamaya madam, magpunta ako. Nag-wielding pa. Ako sa'yo, bigla ka na lang nawala. Nag-loading. Mga lalabs, mag-out na po ako mga lalabs kasi pag anong gown din naman ako kasi nagbabantay ako ng tindahan. Hindi ako makafocus. Magbantay muna ako ng tindahan. Ayan everyone, thank you so much. Mag-out na po ako. God bless everyone. Bye-bye. Ayan, thank you.